Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-create at magpalit ng custom channel URL. I-explain ko rin sa inyo ang benefits at advantages ng pagkakaroon ng custom channel URL. So kung ready ka na, start na tayo after ng intro. Welcome to my channel. Ako po si Manong Bluetooth, isang social media marketing specialist na nagtuturo sa mga Pinoy content creator on how to grow their channel, how to improve their content, and kung paano kumita sa social media. So, kung trip mo yung content ko, don't forget to subscribe at i-hit mo yung notification bell para pag may live question and answer ako, manonotify ka. Bago tayo magsimula, hayaan nyo munang i-announce ko sa inyo na available na po sa market ang Manong Bluetooth official merchandise, ang hugoattees, kagaya po nito. Available na po sa Shopee and nilalagay ko po yung link ng aking store sa description box. You can also contact me sa aking FB page, ManongB Print and Design, kung gusto niyo po magpagawa ng sarili niyong merchandise. At pag-uusapan natin yan. So, ano nga ba yung URL? URL is yung address na nakalagay sa address bar ng ating browser. Like for example, Google Chrome, Mozilla Firefox, or Internet Explorer. Yung URL is yung address na nakalagay dun sa address bar nito, sa pinakataas. Usually, nasa-start sa HTTPS or www. Kung youtube.com ang URL ng YouTube platform, ang iyong channel is merong sariling URL, which is a standard URL process ni YouTube. Is a combination of letters and numbers na napakahirap tandaan. So basically, ang function ng custom URL is to customize yung URL mo para mas madali itong matandaan ng iyong audience at mas madali kang ma-search ng iyong audience. This is actually an advantage do sa mga hindi pa searchable na channel, wherein kung hindi ka searchable, you can easily just customize a URL para tuwing pupunta sila sa channel mo, they just have to type in www.youtube.com/ yung customized URL na pipiliin mo. Punta tayo sa computer para may turo ko sa inyo kung paano mag-set or mag-create ng custom URL. So para makapag-create ka ng iyong channel URL, you have to go to your YouTube studio and then go sa customization. Ayan. So kung napapansin nyo, gamit ko ngayon yung aking second channel sa pag-create ng custom URL because meron na akong custom URL dun sa aking main channel na Manong Bluetooth. But later on, gagamitin natin yung account na yon para turuan naman kayo mag-change ng custom URL kasi pwede po tayo mag-change ng custom URL. Okay? So, I'll be creating one dito sa aking The Bluetooth Family. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa The Bluetooth Family, guys, please subscribe kasi magkakaroon din po ako ng live streaming sa The Bluetooth Family. And also, dito ko rin po i-upload yung kwento ko ng aking pamilya at iba't iba pang tips about life and business. Okay? So, balik tayo sa topic. Again, YouTube Studio, then go to customization. Yan. Sa taas, channel customization, merong layout, branding, and basic info. Click nyo yung basic info. And then sa baba, andyan yung channel URL. So gaya na sabi ko sa inyo kanina, yung standard channel URL na ibinibigay sa atin ng YouTube is a combination ng letters and numbers na napakahirap tandaan. So hindi natin matatandaan yan at mahihirapan din tandaan ng ating mga viewers yan. So mag-set tayo ng custom URL na madali nating matatandaan para maibigay natin sa ating mga viewers, and yung ating mga viewers, madali din nilang matatandaan para madali na tayong ma-search. Okay? So, bago tayo mag-set ng custom URL, meron pong 4 na requirements sa YouTube bago ka makapag-set ng custom URL sa iyong channel. Number 1, dapat na-reach mo na yung at least 100 subscribers. Okay? So, 100 subscribers bago ka makapag-set ng custom URL. Second requirement, dapat yung channel mo is at least 30-day-old. Okay? So, ibig sabihin dapat 30 days na after mo ma-create yung channel mo. If your channel is just like a week old, tapos na-reach mo na yung 100 subscribers, you still have to wait na mag 30 days muna ang iyong YouTube channel bago ka makapag-create ng custom URL. The third requirement is dapat nakapag-upload ka na ng profile picture or yung channel avatar.
Dapat napalitan mo na yung picture mo. And fourth is dapat nakapag-upload ka na din ng channel banner or channel art. So, pag hindi mo na-meet yung apat or any rule dun sa apat na yon, hindi ka pa makakapag-set ng custom URL. So, since na-meet ko na yung apat, mag-create na ako ng custom URL. Click ko lang yung set a custom URL for your channel. And then sa YouTube, magbibigay ng recommendation kung ano yung pwede mong gamitin na custom URL. But you can also like add letters and numbers after dun sa kanyang nire-recommend sa'yo. Like yung akin, the Bluetooth family. Sometimes kasi hindi mo alam, baka may nakagamit na ng URL na gusto mong gamitin kasi sometimes meron tayong kapangalan sa YouTube, right? So you can add numbers, you can add letters, para maiba ka naman. Okay? And if yung pipiliin mo is not available, like for example, like type ka dyan ng letters and numbers, sasabihin naman sa'yo ni YouTube kung hindi yun available. You'll see like an X on this portion. Okay? And if it's available, like for example, maglagay ako ng letters, ayan, lumalabas naman yung check. So, since ang gagamitin ko is yung una niyang in-offer, which is the Bluetooth family, yan po ang aking ipapublish. Oh, by the way, regardless kung capital letters or small letters ang i-type ng inyong mga viewers, lalabas at lalabas pa rin kayo. You don't have to worry, later on mag-test tayo, okay? So, kung nakikita nyo, capital yung T, capital yung B, at saka capital yung F. And yung sa custom URL na sinabi ni YouTube ay nakalagay na C in between. So, it's www.youtube.com/C/the Bluetooth family. However, later on, ipapakita ko rin sa inyo na kahit wala yung C, they can still access your channel. Okay? So, ipapublish ko na siya. Pipiliin natin yung the Bluetooth family. So, after hitting publish, i-confirm or i-ask ka ni YouTube if you are already sure. Once a custom URL is set, it can't be changed or transferred to a different channel. Ibig sabihin, hindi daw ito pwedeng palitan or lipat sa ibang channel. However, I know that you can actually like create or change your URL like 3 times a year. Kaya nga later on, yung sarili kong custom URL, papalitan natin. So, hit na natin yung confirm. Alright. Now, let's go to channel. Now, subukan na natin kung gagana na yung ating custom URL. Open ako ng different browser kung saan naman nakalagay yung aking main account. And, iti-testing natin kung gagana yung create nating URL para sa the Bluetooth family. Okay? So, sa address bar, itatype ko is www.youtube.com/the Bluetooth family. So, kung nakikita nyo, tinatype ko ngayon all small letters hindi ko kinapital yung T or yung B or yung F. Tignan natin kung gagana siya. And yes, it did. Okay, so na-access natin yung the Bluetooth family YouTube channel without searching it gamit yung custom URL. Subukan naman natin i-capital. Tignan natin yung difference. /the Bluetooth family. Gumana rin siya. Earlier, nung nag-create tayo ng custom URL, kung nakita nyo merong letter C sa gitna, itry din natin lagyan ng letter C. The Bluetooth family. Okay, so www.youtube.com/C/the Bluetooth family. Gumana rin siya. So, ibig sabihin, mapa may C or wala, gagana siya. Mapa capital or hindi, gagana siya. So, kung meron kayong mga viewers na gusto nyo i-invite sa inyong YouTube channel, you can just tell them na yung YouTube channel nyo is youtube.com/ and then yung URL na pinili ninyo. Mas madali, di ba? And also, you can display itong youtube.com/ yung URL na pinili nyo, like yung sa akin, the Bluetooth family, sa inyong mga social media platforms or sa other social media platforms. So, napakadali lang, di ba? Ngayon naman, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-change ng custom URL. So, as I've mentioned to you earlier, ang aking main channel na Manong Bluetooth is meron ng nakaset na custom URL which is Manong Bluetooth TV. And kung sa nakikita ninyo, nagpalit po ako ng pangalan from Manong Bluetooth TV to Manong Bluetooth only. So, same thing, punta tayo ng YouTube Studio and then go to customization.
And sa basic info under customization, andito yung custom URL ko. www.youtube.com and then /c/ManongBluetoothTV. And since nagpalit ako ng pangalan, hindi naman automatic na nag-update yung custom URL. Subukan ko sa ibang browser para makita natin. So, youtube.com/ManongBluetooth. Okay, hindi ko ilalagay yung TV kasi nagpalit ako ng pangalan eh. Tignan natin kung gagana siya. So, hindi siya gumagana. Ibig sabihin, kung hindi ko i-update yung aking custom URL, I will not get this custom URL na nawala ng TV. Subukan kong ilagay yung TV kung makikita yung channel ko. And yes. Okay? So, ibig sabihin, kailangan kong palitan yung aking custom URL para pag may nag-search sa akin na youtube.com/ManongBluetooth lang na wala yung TV, makikita ako. Okay? So, bago ko palitan yan, pumunta muna tayo ng Google Help or YouTube Help. Tignan ko nga kung pwede talagang palitan yung custom URL. Because as you saw earlier, ang sabi, nung nag-create tayo ng URL sa the Bluetooth family, we cannot change it daw, di ba? So, tignan natin kung mapapalitan ba natin to. Custom URL. Yan. Remove custom URL and claim a new one. You can remove a custom URL for your channel up to 3 times per year. So, ibig sabihin 3 beses daw sa isang taon, pwede magpalit ng custom URL. So, this is applicable kung nagpapalit kayo ng pangalan or hindi nyo feel yung custom URL na napili nyo na. So, paano natin gagawin yan? Again, andito na tayo ngayon sa aking main channel. Nasa customization tayo. Under custom URL, meron dito nakalagay na delete. So, we have to delete yung nakaset sa atin na custom URL bago tayo makapag-create ng bago. So, hit natin yung delete. And then, YouTube custom URL. I-click natin yung remove. Who can see your custom URL? I-remove ko po yung aking custom URL. And then, tatanungin ako kung sigurado ka na ba. Are you sure you want to remove your custom URL? If you proceed, the URL Manong Bluetooth TV will no longer direct to your YouTube channel. If you would still like a custom URL, you need to go to YouTube to claim a new one. So, bago ko to i-remove, balikan ko lang ulit ha. So, close natin ulit yan. Again, dun sa ating customization, basic info, click natin yung delete dun sa custom URL para tanggalin yung ating luma. Mag-open up ng bagong tab. And then, sa bagong tab, you have to go to the About page. Itong YouTube custom URL, click natin yung arrow. Then, hit remove. Click natin yung remove, confirmation. Ayan na. Okay. So, pagpunta natin dito ngayon, tignan natin kung natanggal na yung ating custom URL. I-refresh natin yung page. Kasabi doon, hindi daw, baka daw kasi hindi agad-agad mag-apply or mag-take effect. But yes, wala na tayong custom URL dito. So, I am assuming na natanggal na po yung ating custom URL. So, close ko na yung bagong tab. Balik ako sa customization tab. Tapos, i-refresh ko lang siya. So, since natanggal na yung luma nating custom URL, mag-create naman tayo ng bago. So, set a custom URL for your channel. Ayan, binigyan ulit ako ng recommendation. Ibinibigay sa akin recommendation yung dinelete ko ng una or yung aking bagong pangalan, which is wala na pong TV. So, again, pwede ako magdadagdag ng letters and numbers kung ayaw ko po yung Manong Bluetooth. But I'll be choosing the first one and then hit publish. Okay? Kagaya nung kanina, mag-aasa ng confirmation. Iko-confirm lang natin. And then, let's go to channel. Okay na. Now, to test, let's go or let's use a different browser. Okay? Doon sa nakalogin naman sa the Bluetooth family. So, kung kanina, guys, nakita ninyo na kapag sinesearch ko yung youtube.com/ManongBluetooth, hindi na gana. Tignan natin ngayon kung gagana na siya. Ha? /ManongBluetooth. Okay, gumana na siya. Subukan nga natin yung may C, youtube.com/C/ManongBluetooth. Gumana rin siya. Subukan naman natin yung capital. Yung capital, yung M at saka yung B. youtube.com/M. So, Manong, capital B, Bluetooth. Gumana rin siya. Now, subukan naman natin yung TV. Subukan natin kung i-direct pa rin tayo sa
sa channel ko. Lagyan natin ng TV yung Manong Bluetooth. And kung kita nyo, yung Manong Bluetooth TV is no longer working. Manong Bluetooth is now working. Okay? So, ganun lang po kadali mag-create at magpalit ng custom channel URL. And again, ang advantage nito is madaling matandaan yung custom URL mo because pangalan mo lang siya. Diba? Napakasimple. youtube.com/ kung ano yung pangalan na gagamitin mo. And kapag hindi ka searchable, this is one technique that you can use para mas madali kang ma-search ng mga possible viewers mo. So, kung hindi ka pa nakakapag-set ng custom URL, mag-set ka na ng custom URL para mas madali mong ma-promote ang iyong channel sa ibang social media platforms like Facebook, Instagram, TikTok, diba? And kung feeling mo nakatulong sa iyo yung video, i-share mo sa iba para matulungan din natin sila. Don't forget to hit the like button pag nagustuhan mo, ha. Maglalagay ako ng video dito at dito, baka lang kasi trip mo. Again, ako si Manong Bluetooth. Stay safe, stay creative. Have a nice day.